What's up mga buddies? Welcome back to Janea Vlogs! At nandito na naman kami sa panibagong video. So ayun, bago natin simulan tong bagong video na to, sa mga hindi pa nakasubscribe sa amin, please subscribe. And hit notification bell. Like. Comment down below. Any suggestions, advice. May sasuggest nyo. Yan. So ano Na makakatulong sa video natin. So ayun, maraming salamat. Bago natin simulan itong aming panibagong video, shoutout pala ulit kay sa aking kababata, classmate. Yan, si Ivan Dimacali. Shoutout sa'yo, pre. Hello! Ikaw naman, salita tayo. At saka, nagpapasalamat nga pala ako sa mga katrabaho ko na What? Tumatawa ka? patuloy na sumusuporta kahit medyo minsan baka nakukulitan na sila. Ayan. So maraming salamat. Pasensya na po kayo. Kung nakukulitan man kayo, yun, maraming salamat pa rin. Thank you. Shoutout kay Ivan Dimacali, kay Buddy Kyle Reyes, at saka si Anton Ong. Yan, maraming salamat sa inyo. Hello! So ayun, simulan na natin. So ang aming challenge nga ngayon is Samyang Challenge. So medyo hindi kami magpapahuli. Ito try din natin. late na kami ng ilang taon. Ngayon lang natin to Dahil lang itatry. nakabili, yun lang dumating. Disclaimer lang, no? Ako po ay hindi talaga kumakain ng maaanghang. Hindi siya ganun kahilig sa maanghang. Yun. Kunting anghang pa lang naaanghangan na siya. Yes, ano pa lang, chili mansi pa lang, maanghang na sa akin. So, medyo, ano talaga sa akin to? Hindi siya, challenge talaga na challenge sa akin to. Hindi lang challenge, extra challenge pa. Boo! Pinapos ako dun. So, ayan. Naisingit mo yung extra. Lulutuin muna namin. Mamagicin lang natin yan. Saglit lang to. Tada! So, ayun. Luto na. Yan, naluto na namin. So, nakapaghati na rin kami. So, ayan. Simulan na natin. Feeling ko naman parang nakikita nyo naman, mukhang galit na galit pala talaga siya, no? Hindi, tsaka mukha naman siya spaghetti. O, yun. Parang sobrang ano. So, simulan na natin. Kapit ka, ma. Ayan. So, hindi kami inom ng tubig. Wala tong inuman ng tubig para talagang ano. Ano inumin? Dasal. Dasal. Game! Ano, wait lang. May ano ba? May talo ba? Walang ganon. Wala. Unang sumuko, ganyan. Pipitikin. Hindi na. Basta sumuko ka, bakla ka. Okay. Okay, game? Paano mo lang Basta kaya tayo pa. So, game. 1, 2, 3. Hello, darkness, my old friend. Hindi ako meron ka? Hindi naman siya maangang eh. Saka, nawawala. Grabe, kunti pa lang yung nakakain. Grabe! Ang anghang niya. Ayoko na.
kakainin ko. Ayoko na. Sabi ko na, ano kaya? Tagal ko mawala nung anghang. Grabe, parang kumain sa nila. Parang puro anghang na lang yung nakain ko, puro anghang lang yung natikman ko. Parang walang noodles. Times 2 pala. Times 2 times 10. Sinisipon na. Ako isang hibla lang yata, tatlo lang yung nakain ko. Alam ko na yung anghang eh. Ay, pawis mo. Pinilit mo pa. Luka mo na yan. Wala na. Sabi ni mama mo, tikman niya. Lagi. Pag nawala mo ko ng anghang. Mamalit yung dila ko. Loko ka. Partida, hindi pa natin inubos yung ano yan. So may sikreto kaming ibubon yan. Hindi talaga namin inubos yung ano. Pero may natira pang konti. Yung ano niya, anong tawag doon? Oh, Yung pampaanghang. ito na subukan mo. Ha? Pero masubukan mo. Ang hang, puta na. Huwag mo na. Iinom ka oh. Ay, halo ko. So baka mas masarap to. Ito na lang. Yung Hershey's. Yak, lumalabas yung ano mo. Tagal mo wala nung anghang. Ah, puta. So, hindi namin kaya pareho. Di kaya, putex. Ah. Konti lang nga yun eh. Nakakahiyaman, kunti lang yung kinain namin pero anghang na anghang na kami. Kakapal ang mukha kasi. Sarap. Puta na, parang panis pa to ah. Ay, soy fresh yan eh. Kaso yun nga. Mas fake dito ma. So yun! Putang ina. Tuminga-singa lang kami, inom-inom gatas. Display lang po talaga tong noodles na to. Hayop na yan. Oo. Oh. Lang. Loko. Pukang ang pagkain ng... So, mapapaisip ka kung paano nakakayanan. Di ba Korean food to? Korean food. Ewan ko puta, malintindi lang ako. Manila ba ako? Ah. Grabe yung pawis. Ba't kasi? Sinubo ng bonggang-bongga. Okay. Wala na. Subukan pa natin. Ayoko na! Pagod na tayo at wala naman mapapanood dito kundi puro na tayo siya, no? So, ayan. Wala ko sa isipon ko. Sumuko yung samyang sa amin. Yun. Hindi ako masyado nakahangan, so... Yun lang, maraming salamat ulit sa mga nanonood lagi ng videos natin at palagi sumusuporta.
Sana panoorin niyo pa yung mga susunod na mga videos natin. So yun lang. Maraming salamat, buddies. Peace out. Okay, bye-bye. Ayoko na. Hi, back. Joke ulit. Hindi mo, pwede. So, hello. May bonus round, sabi nga ni Janjan. At dito sa aking tabi ay si Mother Earth, aking Mudra Kels. Hahamon siya sa Samyang Challenge. Magay ka muna sa kanila. Diyan sa kanila. Hello, hi! May hahamon sa Samyang Challenge since hindi namin kinaya. Titikim lang siya ng very light. Hindi lang ma. Ayun. Ayan. Okay, ito lang. Parang Sige, hindi, maanghang niya. Bahala ka. sobrang anghang po talaga. Maanghang niya, huwag mo damihan. Hindi dapat hindi niya linubos ka luto lahat. Hindi, isang ulo to. Maanghang yan. Ayan, Eh, ano lang. Ano niyo po, taas niyo yung ano. Yeah. So, yun, dyan na po. Yeah. kakain na po ako, manghang daw sabi. Wow! Napakatapang. No, manghang nga! Ano? Gaano kaanghang? Ang hirap mo sa akin nila, pagpatan ng tiyan. Ayan, gatas mo pa wala. Ah, manghang nga! Chocolate. Ibabad niyo po yung ano. Ibabad niyo yung gata sa ano. Kabibig. Ah! Dami! Yan, so ano po masasabi niyo? Manghang nga! Manghang! Naiiyak. Naiiyak. Ubusin ko na manghang eh. Pati niya nung galunok. Huwag na kayo mag-challenge ng ano, manghang. Babay ka naman. So, yun na nga. Naanghangan din siya. Napakatapang niya kanina, di ba? Iyak na Naiyak na. Umiyak nga. Umiyak na ko eh. So, yun na nga. Sige.